Nagpaalam tayo sa kanila para lumaro-laro lang saglit. Hindi na sila sa likod. Testing lang muna natin yung top speed ba ng all stop ng 155. So ngayon ko pala matitesting ito ng stretch. Nang naka-ECU syempre. Naka-high to clutch. Umay-skipper clutch. Check natin kung anong top speed meron. Naka-slim mag-scab naman. Natin babad na natin. Correct. Ramdam na ramdam ko to. Mga dahil, may dinibenta nga pala tayong ND Rubber. Yan, gusto nyo ba na sulit at quality na gulong na makapit? Aba, ND Rubber na yan. Available yan sa 14s, 13s, 17s at 10 inches na gulong. Kaya kung gusto nyo ng quality at makapit, tol, ND Rubber na yan. Ingat! Check natin yung 171 yata. Parang ganun. Top speed. So nakita natin 171 top speed, 1980. 1980 yung... So babalik na tayo sa pila kasi nakakahiya. Nagpaalaw lang ako, magte-testing ako. Maglalaro lang ako. Pero all goods ka. Balik na tayo sa pila.